ka-blooming, ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano maghugas ng mga hugasin si Blooming Mama steps by steps. Okay? Sa mga mami dyan, panoorin nyo ang vlog na ito. Baka hindi nyo pa alam kung paano maghugas ng mga hugasin na steps by steps. Okay? Let's go! Start na tayo. Pakita ko sa inyo kung paano.
by step. Mula sa pre-wash hanggang sa sabunan natin siya, sa pagbanlaw, sa pag-arrange kung paano natin siya ilalagay sa patuluan natin ng mga plato, hanggang sa paano natin linisin yung lababo. Ayun, lahat na nakita nyo ay ganon si Blooming Mama maghugas ng mga hugasin. Okay? Sana ay nagustuhan nyo ang vlog na to at sana ay meron kayong natutunan. Hanggang sa muli!